Pinas, oras po natin alas is ng gabi. Eto na ang magpartner na mas paliliwanagan tayo pagdating sa batas. Mga payo ng mga abogado, mga usaping abogado na mas malinaw na pag-uusapan para mas maintindihan natin. Kumpanyera ng bayan, si Attorney Rina Seco at ang Panyera ng Bayan. Si Attorney Cam, Cheryl Adami Molina Dos Kumpanieras Sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Online Bago mo kasuhan, bago ka pumirma, bago ka makipagkasundo Makinig muna sa Dos Kumpanieras Dos Kumpanieras Magandang magandang uh, gabi po. Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po, welcome, welcome sa programa ng uh, dos kumpareras. Kami po ang inyong makakasama. ko po si Attorney Cam at ako naman po si Attorney Rina Seco. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Pilipino. Magandang magandang gabi, sa Ipanyera. Magandang gabi sa mga sa iyo Attorney Cam at sa ating mga tagapakinig. Busy pa ako. <laughs> okay lang yan, Panyera. <laughs> Dahil pagpasensya nyo na, ta talagang uh, kami ngayon ay uh, pag Thursday, panyera, no? Busy, busy. Ayan. Sa mga gawain. Ayan. Pero sa lahat po na nagiging busy, katulad namin, mas maganda ng busy. May trabaho. Yes. Ah, kaysa... Pag hindi ka busy, alam mo uh -oh. ang ibig sabihin nun. Uh Oo, -oh, kaysa hindi ka busy. Uh -oh. <laughs> iba ang pinagkakabisihan. Anyway, mga, mga kababayan na pag-uusapan po natin ngayon, eh napakagandang uh, topic, no? Na may kinalawan po sa sangla. Ayan. Mm -hmm. Kasi marami po ngayon, kapag nagigipit, sa sangla kumakapit. That is, of course, yes. kung merong ipang sa sangla. <laughs> <laughs> Kasi yung iba, attorney ka, no? Eh doon pupunta sa depayong hmm. yun yung traditional na uh, impression natin sa depayong ano yung depayong hmm yung may dalang nakamotor, may dalang payong. Ah, diba? okay. Doon, di ba? Five, six. Ah, mm. O kaya naman, worse, doon, ta doon pumupunta sa OLA, online lending app. Mm -hmm. <laughs> na kung saan po ngayon, na ah, dahil napag usapan natin, dahil kung walang pagsasangla, so itong mm -hmm. mga companies na ganito, mga online lending uh, uh, apps or online lending companies, naku, medyo ang dami-dami dami talagang problema pag yan ang pinag-usapan. Oh, sakit ang ulo mo. Mm -hmm. Yung kung straight ang buhok mo, kukulot. Yes kung yes. kulot biglang uh, mauunat yes. dahil sa konsumisyon. Mm -hmm. Pero, pag-uusapan natin siguro yan sa mga susunod na episodes mm -hmm. natin dahil uh, ngayon po, yung may mga um, uh, properties po no karamihan no dahil wala pang all before yung mga properties sa mga ninuno natin. Ayan ng mga lolot lola natin, uh, ng mga magulang natin na uh, nasangla dahil uh, at uh, certain point of time tayo naman po ay nagigipit din talaga ano mm -hmm. po. At uh, kapag nagigipit ito nga pag merong mga titulo ng lupa uh -huh. o kaya merong mga uh, personal properties isinasangla kahit nga natin. hindi ta hindi ano titulo eh tax deck lang. Yes, 'di ba? Mm -hmm. O 'yan sa mga probinsya sa mga magkapit-bahayan at kam mm -hmm. lalo na kapag panahon ng uh, antawag uh, an ng taniman mm -hmm. panahon ng matrikula. Ayun. Mm -hmm. Totoo mm -hmm. 'yan. Oh, eh oh. kailangan ng ganitong pambayad eh mm -hmm. wala. So 'yun ang isinasangla. Mm -hmm. At kung nasangla na ito, ang malupit dyan at ang nakakalungkot, hindi na na kukuha. Mm -hmm. Yes. So, so ang tanong Ilang taon bang binibigay sa may-ari para mabawi kapag uh, naremata ang yan, kanyang property? Yes, yan po ang ating malakas promo. Mm -hmm. Yan. Sa mga hindi po nakakaalam, ay pwede pa palang mabawi kung alimbawang maremata ang property. Kasi pag narinig mo, ay naremata na yung ano, yung uh, isinang sinangla mo. Parang, mm -hmm. parang pinagsaklubang ka ng langit at lupa na yung iyong uh, matagal nang uh, pinakaingatan. Tsaka yung uh, meron kang sentimental value. Yes. Mm -mm. Mawawala na lang ba ng basta-basta Unfortunately, sayo? Attorney hindi nagkakaunt kasi yung sentimental value. Eh. <laughs> <laughs> oh, diba? Diba? oh, may sentimental value to dapat medyo mataas ang price nito. Oh, walang ganun walang eh. Ganun. <laughs> so, papaano na? Mababawi mo pa ba ang property? Yan. Dos compañeras. Sa pang napakagandang katanungan, ay eh, maaari bang i-foreclose ang verbal na sanglaan. Usapan mm. lang 'to. Pareho, oh. 'di ba? Kasi madalas naman sa atin mm. attorney kamano nang humutang nang mm. walang kasulatan, lalo mm. na kawag ka mag-anak o kakilala. Mm -hmm. O kagaya din ito kapag nagsasanglaan, yes, ibibigay lang ang kopya ng titulo mm -hmm. o kaya naman ay ibibigay lang ang kopya ng uh, tawag doon ng tax declaration. Mm -hmm. At marami pa dito, ang ibinibigay hindi naman nila pagmamay-ari. Yan. Ayan. So, kanina tinatanong ni attorney mo nga bang isang laang property na hindi sa'yo? Oo nga, oh, ba? Diba? Diba? So, ngayon, ano ngayon yung mga requirements ng mortgage o sanglaan? Yan. Yun. Dos Kam. Pat Ayan, sa mga gusto pong sumali sa aming talakayan, pwede pwede po kayo nga maki join makijoin. Kung meron po yung mga experience sa may kinalaman po sa sangla, makakilala nyo, no, na ah, nagkukwento sa inyo na kanilang problema, baka pwede nyo ma-share sa amin, eh. Tatry po mm -mm. nating masagot yan. Common yan, Atty. Cam, uh -hmm. dahil problemang pinansyal. Yes. Uh -hmm. Eh, alam nyo naman po, kapag uh, pinansyal ang pinag-uusapan, lahat tayo nakaka-relate dito. Ay, totoo. <laughs> <laughs> Di ba, Pangyari, eh, kami rin po ni panyara minsan na eh, nagigipit wala nang pera sa ano eh sa sa wallet no nakakaturoan pa sino magbabayad Wala kami ng pera ganun <laughs> anyway no pinag-usapan po natin yung foreclosure ayan ano ba yung foreclosure na tinatawag natin. No? Ito po yung karapatan na kunin ng property na pagmamayari po ng iba hanggang sa mabayaran po yung utang at maibigay sa'yo no? yung karapatan na maging mayari o oh, ikaw yung maging absolute owner ng property. So, alimbawa, isinang mm -hmm. isinangla sa iyo. Mm -hmm. um, uh, automatic ba na ikaw po ang magiging mayari? Ito mm -hmm. yung ma maling connotation lagi sa ating mga kababayan, lalo especially sa mga kapitbayan natin, kakamag-anak, probinsya, na pag naisang lana sa iyo, uy, akin okay na to. Oo oh, diba? diba? Yun yung tinatawag ni palaging dinidiscuss sa atin ni Atty. Cam, pactum commissorium. Hindi, hindi impacto, ha? hindi impacto. Yung mga, yung mga ganito, na yung mga nagagahama na gustong kanila oo, na yung although, property. Although yung iba ang tinatawag, impacto Ito. talaga. <laughs> Ah, <laughs> yung mga yan. ganyan. Eh bawal 'po 'yan, pinagbabawal uh -oh. ng batas. Mm -hmm. So meron pong tamang proseso kung kayo po ay halimbawa um nag Nagsangla. pinag-nagsanglaa mm -hmm. o pinagsanglaan, mm -hmm. so meron pong proseso para ito po ay mapasa inyo. Mm -hmm. Ayan. Yan. So ang importante lamang po ano, mayroong pong valid na mortgage or valid na sanglaan. Mm -hmm. Kapag pinag-usapan natin ang sanglaan, meron pong pagkakautang at ang pagkakautang na ito no ay secured by uh, a collateral no mm -hmm. so kapag may collateral yun po yung mga secured uh, loan mm -hmm. so may mga mortgage na nako-constitute pero requirement po ng batas ano na ito ay nasusulat mm -hmm. at nasa public instrument para ito ay maging registrable at ma-bind ang third party Sino yung third parties mm -hmm. no hindi lang kayong dalawa yung ibang tao na walang kinalaman sa inyong kasunduan. Yun po yung third parties. Mm -hmm. yeah. Na maaaring gustong bumili ng property mm -hmm. na yun. So may interest din sa property. Mm -hmm. Yan. kumpanyeras. So, ibig sabihin, hindi po sapat no, yung verbal na kasunduan. Ah, minsan nga, panyera, kapag halimbawa verbal lang, no, uh, ah, tapos binigay lang yung titulo, ang gagawin naman nung ah, ah, nagsangla, ipapa-affidavit of loss lang. Oo. Diba? tapos hihingi lang ng copy uli ng tax declaration take Sabihin. note perjury po itong matuturing mm -hmm. ano mm -hmm. kasi ang isang sinumpaang dokumento sinumpaang salaysay no kapag ka kayo ay nagsinungaling doon deliberately ay nagco po ito ng perjury mm -hmm. at, at ito po ay krimen. Yes. may kas kaakibat na kulong sa ilalim po ng batas. batas so importante po na malaman po ninyo na uh, wag nyo po itong gagawin yung mm -hmm. uh, magsisinungaling kayo sinangla nyo pala, pero sabihin nyo, yung titulo nawala. Mm -hmm. diba? At yung iba naman, attorney ka, mano, isinangla sa kanila, o itinurn over ang possession, ang kopya ng titulo ng property, minamanipulate. Mm -hmm. no? Kaya take note po sa mga nagsasangla, no? na wag po kayong pipirma ng mga blank document. Kasi yung iba ang ginagawa, o, oh, sige lang, ibigay mo lang sa akin yung dokumento, tapos pipirma ka dito, nakasunduan na ganito. Mm -hmm. So, saka na lang, gawa tayo ng blankong deed of sale para ganyan. Uh, tiwala naman Tiwala. ako sa iyo. Eh. Ito lang, para lang security ko. Pero dyan po ang pinag-uugatan ng kawing-kawing na problema dahil marami po ang mga manggagancho. Yan. Yan. Dos kumpanyeras. So, naisulat na po ninyo, no? At sabi nga ni Panyaray, sa requirement, kailangan po ito ay uh, maging public instrument. At paano po ito magiging public instrument? Kasi pag dalawa kayo, private instrument, dalawa lang kayo. Mm -hmm. Kayong dalawa lang ang uh, sale. Ah, na, ano, oh. May usapan. May usapan. Mm -hmm. so para mabayang, Exclusive sa inyo. Correct. Parang mag lang. <laughs> <laughs> so, para mabind ang third party. Ayan. Ayun natin ang third party. Pero ito lang yung third party na dapat natin sinusunod para mabine po. third parties. Ah, sige, oh. third parties. Kasi maaring maaraming mayroong interest. Yes. Ayan. Para mabine po, kailangan po ipa notaryo. Sa legit yon. ha. Mm -hmm. Mm -hmm. So, dito po, kapag napanotaryo, eto na. Pumapasok na po, no, na nababine po yung mga iba't ibang tao na maaring magkaroon po ng interest or claim dun po sa property na yun. At importante po, ano, yung pagpaparehistro ng sangla. Bakit? Mm -hmm. No? Kasi kung ito halimbawa ay may sanglaan, pagkatapos po ay hindi naman ini no yung property eh paano kung ibenta no nitoong nitong nangutang yo itong mortgage or no itong nangutang yung property sa iba eh hindi mo man lang ma ma ano mahabol no yoong uh, ano uh, portion of the purchase price from the from the buyer, mm -hmm. di ba? Kasi di ba yun yung makukuha, may may pera doon eh pag ibinenta eh. O wala na, hindi kumakabit doon sa property yung obligasyon o yung burden because hindi mo na iparehistro at hindi na notified ang hindi notified ang ibang tao doon sa inyong transaction. Mm -hmm. At saka alam niyo po kadalasan kapag nagkakaroon ng sanglaan, hindi na po talaga nababayaran, di ba? Mm -hmm. May yun nakakalungkot eh. Yung iba ang ginagawa no kung halimbawa na isang lani, nanay at tatay yung mga anak na mm -hmm. ano na heirs no na merong interest dun sa property mm -hmm. eh sila na po ang magbabayad ah, pero oh. hindi ibig sabihin na sila ang nag-redeem sila It's na ba? din ang may -ari, may ari which is wrong na connotation ng ating mga uh, iba nating mga kababayan correct no? yung tipong pag halimbawa magkakapatid kayo no mm -hmm. tapos uh, si ate ang maraming pera si atay ang maraming pera ang marami pera, uh, ma, ma, ma LL medyo mm -hmm. ma LL maluwag sa mga magkakapatid ni at ni attorney o si Attorney Cam ang yayamanin. Mm -mm. O mayayaman din po yung mga kapatid ni Attorney Cam. Example lang po ito, no? Halimbawa po si Attorney Cam ang nagtumubos. Hindi po ibig sabihin na si Attorney Cam na ang nagmamay-ari. Yes. Ah, bali humahalili lamang po si Attorney Cam doon sa karapatan ng pinagsanglaan, no? Ah. At siya na ang maniningil doon sa totoong may pagkakautang. Correct. Mm -hmm. Ayun, so yung mga nakikinig po ngayon ha, na mga magkakapatid, uy, relate na relate din po sila sa topic natin <laughs> ngayon. Dos Kumpanyeras. Siyempre mamaya pag-uusapan din natin, no? Ilang taon nga ba pwede na mabawi, no? Nang uh, nagsangla ang kanyang property na naremata. Yan, hmm. yung mga naremata diyan. Hindi kailan? po hindi po yung kasi may katunog na ano eh, oh, oh. na tabloid. Ah. <laughs> may katunog na tabloid, remata as in foreclosed. Mm -hmm. <laughs> tsaka kailan po aandar yung tinatawag natin na delay? Oo, oh, oh, pagbibilang. Mm -hmm. Yan. Diyan tayo gagaling sa math. Oo, oh, oh, di ba? Mm -hmm. eh Kami po ay uh, mga abogado, hindi man kami best in math, pero kaya naman namin magbilang. Yan. So pag-aaralan natin yan, tsaka pag-uusapan po natin yan. Pero for the meantime, batiin lang natin yung mga nakatutok sa atin Ayan, sa DZRH TV 4K live stream sa YouTube po, kung uh, gusto niyo po kaming makita. Um, si Ellie Abanto, maganda gabi. Ray Mendoza at si Rowel Resho. Ayan. Mm, magandang gabi sa iyo, Daddy Rowel. Sa DZRH Dos Kumpanyeras naman, Panyera. Sa DZRH Dos Kumpanyeras, nangunguna sa ating nanunood. Number one, Kenneth Arevalo, Ma'am Charo Abraham, Federico Bagisi, Gael Enriquez, at syempre si Ma'am Evitz Escueta, si uh, Ramel Maluto dyan sa Gemaras, Wilson Aldea at uh, Ramel Kayabyab. Nanunood din sa atin si Nelia Likong Maayong Gabi, isa ta mga taga Bohol diha, si uh, Gregorio Valdez Jr. at uh, anong tawag dyan? Si Felix Falcotel, magandang gabi. Andy Marquez, at ni Cam, patuloy mo. Eto si Ivy Gutierrez ng Pangasinan, magandang gabi. Victorino Durana ng Las Piñas, Joe Tones. Uy, mm. bago natin to ha. Good evening po, Ramela Maluto. Ng gimanas sa gimaras mm -hmm. si Jerry Sumagaysay Romel Kayabyab ano po ang malakas question natin <laughs> Doris yeah. Opalco magandang gabi ang ating malakas question ulitin lang po namin ilang taon ayan ang ibinibigay sa may-ari para mabawi ang narimata na property mm. Ayun. Si, nanunood din sa atin si Romir na Barbecho at Valentino Milena Puansha, Jason na Balencia, at maraming iba pa. So sumagot po kayo ha para may pagkakataon kayo na manalo sa ating malakas promo. Cyrus Balingit, Isay, magandang gabi po dyan sa may Masantol, pampangkat Henry Dolohan from Zambales. Ayan, magbabalik po ang dos kumpanyeras. Ilan po ng mga paalala, dyan lamang po kayo sa pagbabalik. Iisa-isahin po natin yung uh, uh, sinabi namin kanina mm -hmm. para naman po, meron po kayong uh, kaalaman. Mm -hmm. diba? Tungkol po sa tamang pagsasangla mm -hmm. at papaano nga ba ang tamang pag-foreclose ng property na isinanla sa inyo. Oh, oh. At saka ito, may question kasi dito si Ma'am Nelia Licong, isang mm -hmm. daw ipaparehistro yan, Ayan. magandang question din. Yan. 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 Sa pagbabalik po ng dos Kumpanyeras kasama pa rin po mga panyera ng bayan. Ako po si Atty. Cam. Ako naman po, Atty. Rina Seco. Dos Kumpanyeras panyeras. Kong po ang programang Dos Kumpanyeras Yung mga ka-birthday ng uh, DZRH Oh, Pinanganak noong July 15... 1939. 1939. Shout out sa inyo. Oo. I-ready nyo po ninyo yung inyong birth certificate mula sa PSA. Mm -hmm. Magpa-picture po kayo na may proweba na kung anong pecha ito uh, kinunan. no Pagkatapos iba ipadala po ninyo sa amin bago mag-June 30. Meron yes. kayong ah uh, isang buwan ano para gawin ito baka po manalo kayo kasi meron pong pa-birthday sa inyo ang inyong ka-birthday yes. na DZRH yung mga lolo at lola ninyo mm -hmm. na alam niyo na ka-birthday ayan mm -hmm. kayo na ang gumawa uh, kayo oh, para gumawa sa lolo at lola <laughs> oo kasi alam mo attorney mang madali namang magkakuha nito basta ka-birthday mo ano i mean ka-apelyido ka mo yung kinukunan mo yun mm -hmm. so ganun po ah sayang din naman to. Baka naman ikaw oh, na hinahanap naman. Eh, ilang mapipiliin natin? Pandira? Sampu. o sampu. Dami nun ah. Noong 75th anniversary ng DZRH, marami ang sumali. Marami nagpadala. I hope you are still alive. No, kasi may pagkakataon po kayo, mas malaki ang ibibigay natin ngayon sa noong 75th anniversary. Yes. Ayan. So, padala na po 'yan ano, huwag niyong sayangin ang pagkakataon dahil uh, syempre wala pa namang ibinibigay ang ating gobyerno doon sa mga naka-80 na naka 90 years mm -hmm. dahil hanggang ngayon yung 100 pa lang nakakakuha. Although may bagong batas sa Kam, nagbibigay so sa, doon sa umabot ng 80 at 90 mm -hmm. na tig 10,000 pesos pero hindi pa po siya nagtitake take effect next year pa daw po. Mm. Ah. Alam mo, sayang nga yung lola ko, 94 eh. Hindi na naabutan niyang 80 tsaka 90 na yan. Sinanay hindi. Flory, 83. Mm, mm. Tsaka yung ano, yung di pa ng 100, yung lola ko, ayan, lola mm. Pastora. Anyway, pag-uusapan pa rin po natin yung tungkol sa topic natin ngayon na... Mm. Sangla. Sanglaan. Mm. Sangla at ang pag forclose nito. Yes. Mm -hmm. Nabanggit natin kanina, saan ba pinaparehistro? Yes. Oh, o so, diba? tama, the question yun na, Torny Very good. Ni Ma'am Nelia Likong, dyan sa Bohol. Mm -hmm. Ayan. Sosan hmm. ba pinaparehistro parehistro panyera? Ito ay pinarehistro po sa Register of Deeds. Kung saan po located ang property? So Ma'am Nelia Likong, hmm. kung ikaw ay taga dyan sa ano ba? Ano-ano Tagbilaran City, Bohol, doon sa yung property ay nasa Tagbilaran City, Bohol, doon po ninyo ipaparehistro sa Register of Deeds of Tag Bilaran City kung nandyan sa inyo ang opisina or sa pinakamalapit na Register of Deeds o tanggapan ng Register of Deeds na nakakasakop doon sa lugar Yon. kung saan located ang property. Yon! Kaya lang para maging registrable, again, kailangan po ninyo na written ang inyong sanglaan at ito ay notarized. Yon! Yes. So may question din dito, pwede rin po ba isangla yung uh, condominium unit Yes po mm -hmm. no I um, any uh, properties real properties po mapa lupa mm -hmm. bahay condominium in fact personal properties sa mm -hmm. uh Sasakyan. yung asawa mo lang at anak, bayanan mo, yun lang ang hindi mo pwedeng isang la. <laughs> Oo oh, oh, nga, no? May mga parang... Uh, Kasi kahapon, Hapo naalala oh, mo. Nga. Yung sabi niya, eh, ano, ano? Pwede bang ibalik? O, oh, ibalik. Kapag second hand o, daw second yung... second hand ng asawa Anap. niya. O, oh, loko tong Anap. si... Sino ba yun? Si Alexis Stiker at oh, oh. ayon. O, oh. so nililinaw na natin, ha? Yes. Lahat po ng properties, no? Pero hindi po property o pagmamayari ang asawa at anak at bayanan. Hmm. Therefore, hindi po sila maaari maging subject ng 'yung ganitong transaction. Mm -hmm. okay. <laughs> so kahapon pinag-usapan po kasi natin 'yung utang, 'no, 'yung loan. Uh, nabanggit po namin ng mga previous episodes din po namin yung uh, may kinalaman po sa pagkakautang. no Pag-utang po kasi, um, meron niya interest. Mm -hmm. Di ba, Panyera? Pinagkaiba mm -hmm. po nito sa mortgage. Utang pa rin siya. Pero may kapalit. Yes. Meron siyang siguridad o Yan. collateral. Security. Yes. Oh, una, kapag hindi mo nabayaran, maaaring mm -hmm. maremata mm -hmm. yung iyong mm -hmm. isinanglang property. Yun yung foreclosure na tinatawag. So, iririmata siya paano ito po ay isusubasta at yung pinagbentahan yun naman po ang ipambabayad sa pagkakautang sa inyo. Uh -huh. Ayan. Pero take note po ah, ito ay maaaring mangyari kung kayo kung ito ay written, uh -huh. no? Kung hindi po written, verbal lang dahil kap oh, At attorney kam narito ang kopya ng ano title uh, ng property ko. Uh -huh. Tapos ang bigyan mo kung uh, ano 100,000 ito ang title, no? Pero walang pinirmahan ay napakahirap n'yong i-enforce maliban na lang ay I, i mean other than no yung ordinaryong collection ng pagkakautang para siyang treated as ano as an ordinary loan yes. no kasi unang-una eh, paano mai-foreclose kasi napakarami mong kailangan patunayan kung hindi nasusulat ang inyong sanglaan ito mm -hmm. mm -hmm. were talking about po no yung nakipagsangla sa isang individual. no mm -hmm. karamihan po ngayon uh, pag nagsasangla napunta ng mga bangko mm -hmm. ayan Ganon din po sa mga uh, financial institution mm -hmm. uh, kung saan makikita po ninyo very ano sila strict when it comes to requirements mm -hmm. yes at diba? saka matindi ang kanilang due diligence mm -hmm. no bago kayo makapagsangla sa kanila mm -hmm. nagba background check uh, ang tawag nila ay nagsi CI oo yeah o. tinitignan credit investigation oo mm -hmm. tinitignan yung value ng property kung sa inyo ba sino ba nakatira dito mm -hmm. kung totoo ba yung dokumento mm -hmm. 'no mm -hmm. kasi uh extraordinary diligence po ang ni-require nire no? kapag ka ang ju ang ang ka ninyo ay, ay juridical entity ibig yes. sabihin hindi uh, hindi tao no mm -hmm. kundi creation of law yes mm. at hindi lang 'yon no panyera papansinin po niyo kapag po kayo ay uh, nag-loan sa bangko mm -hmm. yung nag-secure po kayo ng loan at meron po kayong collateral no ang ng papel na pipirmahan yes, mo pa hindi panera. mo na binabasa oh si grab ang kapal eh mm -hmm. ang kapal pipirmahan basta pirma ka lang sa gilid and everything mga ano-ano hala mm -hmm. pirma lang pirma hanggang sa mga lay nakakapirma ganun po yung uh, due diligence na ine exercise ng bangko mm -hmm. so, na hindi natayo ordinarily mm -hmm. ay hindi tayo nag-exercise ng due diligence bakit hindi natin binabasa mm -hmm. <laughs> <laughs> pero malang ng pirma kasi ang ah, na ang pera, pirmahan ko na lang lahat. Ah, oh, di ba? Without knowing, nagrabi pala yung mga stipulations doon. Oh, okay. Dehado ka pala. But of course, mm -hmm. pag ikaw yung nagsasangla at kailangan mo ng pera, eh, wala ka naman din choice kundi ang pirmahan dahil either you sign it or not. Or, nor no sangla at all. Or hmm. no loan na ano. Yes. <laughs> <laughs> at all, di ba? Mm -hmm. So, ito po yung mga, ano, um, nangyayari po talaga, ano, kapag halimbawa kayo po ay nagsasangla, sa mga juridical entities at kapag halimbawa po na hindi na nakabayad, eto na, dito na po nagkakaroon mm -hmm. ng problema. Mm -hmm. So okay lang kasi Panyera kung may mga, sometimes no automatic deduction, mm -hmm. pag opening ka ng account, Mm -hmm. doon ka maghuhulog ng iyong yes. monthly amortization yes. yung auto debit kumbaga mm -hmm. Mm -hmm. o kaya naman magi-issue ka ng post dated checks yes. no para pambayad or to cover the entire obligation parang kagaya ng nangyayari sa mga shuttle marke chatarnican mm -hmm. no? sa mga uh, car loan ayan Yan. sa mga car loans din po di ba pag uutang uh, tayo o bangko pa rin ang takbuhan yes. kasi hindi naman po lahat tayo may kaibigang mayayaman yes. okay. na pwedeng mabautan sa iyo <laughs> pero attorney diba? no kapag kayo 'yung oh, mga kaibigan o mga kakilala na tao sa tao no am nakikipag-usap mas madaling pakiusapan pwede bubang wag mo nang i-for close yes. assuming mm -hmm. no na kahit pa paano yung naka-establish kayo ng magandang relationship doon sa creditor. Ayon, 'yun 'yung naman yung advantage. Oh, oh. O pwede mong pakiusapan. O kaya mm -hmm. pwede bang uh, wag mo munang ihulog yung post-dated check ko po mm -hmm. kasi wala pang laman. Yes, diba? oo, oh, oh, para hindi siya mag-bounce at hindi ka maging liable either sa penalty o kaya naman sa bouncing checks law. 'Yon. <laughs> Dos kumpaniyeras. Ayan, sagutin lang po natin yung mga iba pang pa katanungan. Ah uh, ano po ba ang gagawin ko kung ako naman po ay bibili ng foreclosed property. Mm. Oy, Magandang question to. Marlene, ha? Uh, Marlene ang may kawayan. Uh, Bulakan. Kung halimbawa kayo po ay uh, bibili ng mga foreclosed property. Kasi panyera, di ba? May mga mm -hmm. uh, auction na tinatawag yes. natin. Mga bidding na tinatawag natin. Kung saan, uh, pwede po ninyong makita yung property. Mm -hmm. Tapos, malalabas um, po yung uh, account number ng property. Mm -hmm. At makukuha nyo ito ng mas maa mas mababa mm -mm. pa. Dyan, by the way, dyan, nag apply din po dyan yung tinalakay natin kagabi na as is where is. Yes. Dyan, kapag bibili kayo ng mga foreclosed property. Properties. Yung mga foreclosed property, ibig po sabihin yun, na isang la pero hindi na bayaran kaya hmm. na narimata. narimata. at ngayon ay eh, sinusubasta ayun sige Yan. patuloy ka attorney ka so kung kayo po ay bibili ng mga foreclosed properties ayan pwede kayo mag-check sa mga banko mm -hmm. Yan. national homes ayan mm -hmm. NHMFC uh oo -oh, national home mortgage, mortgage, and finance, corporation, corporation. Mm -hmm. tapos meron silang mga application form meron po silang um, pinupost sa kanilang mga website kung mm -hmm. saan kailan yung bidding magsasubmit ka ng uh -oh. bidding ng yung process of bidding and papano paano yung uh Madi-declare yung mm -mm. winner. Yes. Oh. So, ganun po yun. So, uh, better kung bibili po kayo mga foreclosed property. Again, ang advantage is that, number one, uh, mas mababa ang presyo. Pero again, tandaan po ninyo, kapag uh, nabili po, meron po tayong tinatawag na um, uh, mm -hmm. redemption period. Mm -hmm. Ayan, na Kung saan, na binibigyan po ng isang taon. No, yung, yung mga may individual. Yes. Oh, yung mga pers persons. Yes. Yung mga taong nagsangla. Uh Oo. -oh, no? Na mabawi ang property. Mm -hmm. Kasi yun ay katatanggap kapag ka, juridical entity samang nagsangla at attorney hmm. kam ano hindi naga-apply yung one year. Mm -hmm. Mm -hmm. So mas shorter yung ano shorter. nila. Shorter dahil syempre the, the assumption is dahil juridical entity ka, corporation o partnership, eh mas may kakayanan ka no na makapag-produce uh, ng pera para maka maka ano, maka redeem ng, ng property. property. Dos compañeras. So, my question pa, Panyera? Mm, Ayan. Na. Okay. Linawin ko lang ano. Again, binanggit na po ni Atty. Cam, kung hindi kayo ang nagmamay-ari ng property, hindi po ninyo maaaring isangla. At uh, maliba na lamang, if you have a special power of attorney to that effect. Mm. Pero, linawin din natin, Atty. Cam, na kapag ka ang iyong special power of attorney ay ang pagsasangla, hindi mo pwedeng ibenta. Mm. In the same way, Kapagka po ang special power of attorney mo ay para ibenta, hindi mo siya maaaring isangla. Yun. Mm. So, dapat naka-specify po yung mga nag i ng special power of attorney, dapat ini-specify din kung anong specific na power or authority ang ibinibigay ninyo. Hindi, hindi uubra dito yung general power of attorney na para lamang sa, you know, the usual acts of administration. Yes. Yan. So, kung halimbawa may power ka din para uh, magsangla, baka naman hindi rin wala ka rang kapangyarihan na mag mm -hmm. ng payments. Yes, diba? take note. Yun. So, dapat, uh, ikaw nga magsasangla, pero ang ang pagbabayad po ay doon pa rin sa may ari ng property. Mm -hmm. so, so, yun, ikaw, kung ikaw, ay nagsas ay kung ikaw ang uh, sumasangla ay make sure din naman na binabasa mo yung halimbawa ay if you're dealing with a person na meron lamang na hawak na special power of attorney so ang tanong ngayon ay pwede bang i-foreclose ang oral or verbal mortgage take note po na requirement na maipat ma, ang ibang yung mga maraming elemento na kailangan mo patunayan para ma para ka maka-foreclose ng mortgage syempre dapat ma-establish mo yung pagkakautang the principal of na siyempre na nag-juna na, de na despite na nag na siya hindi mo pa rin siya nababayaran uh -huh. no ma-establish mo din na it is still within the period of kumbaga ay karapatan na makasingil so therefore napakalabo na i foreclose close mo ito bagaman at makakapunta ka sa korte para siguro um uh, mag-specific performance na hilingin mo, no, na tulungan ka na mag -o orderan or utusan itong other party na mag-execute ng isang dokumento. Ah. Although, isa sa mga opsyon, yung makapagsampak ka ng uh, kaso for collection, either collection ng sum of money or for for small claims depende po sa value o halaga ng proper ng pagkautang so parang lumalabas attorney cam, either you treat it as unsecured uh, loan no or eh, ordinary loan yeah. Yeah. My question pa rito, Panyera. Sabi naman niya sa atin na good PM po mga attorneys. Kapag po ba magsasangla ng property, need pa po ba ang pirma ng mga anak? para ma isangla ang property ng magulang namin. Ah, oh, hmm. diba? Interesting kasi ah. common attorney kam na hindi pa namamana ah, oh. eh binibenta na o isinasangla na ng mga anak na. Yung atat ba? <laughs> <laughs> Opo, no. Pag ganito po na ang may-ari ng property po ay buhay po, uh, alive and kicking at nandyan po sila, hindi po kailangan ng consent o pirma po nung mga tagapagmana, mm -hmm. ng heirs. Mm -hmm. No? Mm -hmm. Minsan kasi para si sabi, oh bakit sinanglayan ng wala namin pirma? Yes, diba? oh, oh. wala kayong kapangirihan na questionin. Ayun, Pero kung so... halimbawa, attorney ka man, si at si tatay may property, namatay si nanay. Hmm. Uh, ka isasang isasangla ito ni tatay. Kailangan ng pirma ninyo bakit, no? Kasi bilang mga tagapagmana, nagmamayari ari na din kayo ng property bagaman at hindi pa ito nahahati o kaya nasa mother title pa, no? Eh may-ari na din kayo ng property. And therefore, hindi maaari ma la ang buong property na walang pirma, walang pahintulot at uh, walang pirma ninyo. Yun. 'Yan clear po yan ha, sa mga tagapagmanay mga anak at uh, yung gustong magsangla ng property, kung buhay pa yung may-ari o patay na ang isa sa may-ari. Yun. Last question, Panyera, before we pause for commercial. Mm, so, paano mo ba? Uh, ang question is, uh, wait, wait. Uh, Gano'n pa ng question. May nagsangla po sa parents ko ng lupa. Bali na isurrender naman po sa amin ang titulo. Pero sila pa din po ang nagkukopra. So parang wala din pong silbi ang sangla. Ano po ang pwede namin gawin? Mm -hmm. no? Sasagutin ko na ba or after? After na lang, Panyera. Ah, okay. Yung mga gusto pong sumali sa ating uh, Malacash Prom promo puntahan niyo po ang DZRH Dos Kumpanyera's Facebook page. Doon po kayo sumagot. Ilagay po ang inyong uh, Gcash account at saka po yung um, uh, inyong pong, uh, lugar kung nasaan po kayo. Attorney mm -hmm. um, Kam, yes. pakisagot mo mamaya si Kal Manuar. Kasi, si Calmonor. Yes. Noir. N W A R kasi okay. meron siyang question tungkol sa pagsasangla ng conjugal property naman. Ayun, mm. si Farida Karim, magandang uh, gabi po. Freddy Or Orredina, uh, mm -hmm. si Doris Opalco, magandang gabi. Ama um, si Ramel Maluto. ayan, thank you so much. Archie Valencia, Cyrus Isay Balingit. Uh, Jose Zamora Siping uh, ng Talisay City Negros Occidental. Magandang gabi po. And si Suzuki Ronero. Magandang gabi din sa iyo. Christopher Corpus, uh, Ray Duque, Daddy Rowell Resho, at syempre si Eli Abanto. Gayun din si uh, Mystico Fontevella. Si Cal Manuar, nakakatuwa kasi parang bago natin siyang listener, at mm -hmm. cam. Pero alam niya ang Inquiet Right. Wow! Nakakatuwa, no? Si Yan. Zoraida Falurina from Pampanga. Magandang-magandang wow. mm -hmm. magandang gabi po. magbabalik po ang Dos Kumpanyeras. Ilan po munang mga paalala? Diyan lamang po kayo. Nakakasama pa rin po ako po si Attorney Cam. Ako naman po Attorney Rina Seco. At kami po ang Dos Kumpanyeras. Oras po natin, labing-anim na minuto makalipas ang alas 7 ng gabi. Dos Kumpanyeras Nagbabalik ang programang Dos Kumpanyeras sa Kasama pa rin po ang mga panyara na may ko po si Attorney Cam. Ako naman po si Attorney Rina Seco. Pinag-uusapan pa rin po natin ang tungkol sa mga sangla. Ayan, mm -hmm. at kami po ay sumasagot ng inyong mga katanungan. Uh, sa mga nagme-message po sa amin sa DZRH News, DZRH News Elevation at sa DZRH Dos Compañeras, mm -hmm. maraming maraming salamat po. Ayan. Yes, before we pass for commercial attorney Cam, yung question ano, yung nagsangla po si Jeffrey ito, may nagsangla po sa parents ko ng lupa, bali na isurrender naman po sa amin ang title. Pero sila pa din po ang nagkukopra. So parang wala din pong silbi ang sangla. Ano po ang pwedeng gawin? Actually, ang konsepto po kasi ng sangla is that siguridad lang ito. Iba pong usapin kung may turnover ng possession. Kasi sa sangla, no, ordinaryong yung sangla, yung may collateral o may mortgage, ang humahawak pa din po ang possession and occupation ng property na isinangla or subject ng sangla, yun pa rin pong may-ari. Na ngayon, kung ang sinasabi ninyo ay ang intention niyo sa inyong pagsangla uh, ay yung tipong may turnover o may, may paglilipat ng possession at enjoyment ng roots, ah, ng roots, ng fruits, no? <laughs> ng property, no? sorry naman, nagkamali lang bumaba eh. <laughs> Nasa roots eh. <laughs> ah, oh, oh ng, ng, fruits ng property or enjoyment ng property. Eh maari po ito yung pumasok doon sa antikrisis na pinag-uusapan natin. Yung di ba, ba pinag-usapan na natin yung sanglatira. No? Ito naman yung sangla. Kung halimbawa ay uh, lupa na may koprahan, eh hindi ko alam kung anong tamang tawag pero papasok sa Tagalog, pero papasok po ito doon sa antikrisis. No? So hindi po talaga nalilipat ang possession at enjoyment makukuha lang po ninyo yoong bayad doon sa pagkakautang later on no wala pong ganon. at saka syempre yung interest doon sa uh, yung interest doon sa pagpag sa pagkakautang so ang mangyayari po nito ifofer foreclose ninyo yung mortgage no mm -hmm. at kapag kayo on Pwede po kayong sumali sa mga buyers, no? Mag-participate yes. doon uh. sa bidding. Wala pong nagbabawal sa inyo doon. In fact, even the yung may original na may-ari, pwede pa rin siyang sumali sa bidding. Mm -hmm. Yan. Yeah. At saka, alam nyo po ba sa bidding, very strict din sila mm -hmm. sa proseso. So mm -hmm. bawal din po doon yung yung no nakikita. Supposedly, No, no cheating. cheating. Uh -oh. Uh -oh. Especially doon sa mga mm -hmm. uh, official o kaya mga officers, mga mm -hmm. empleyado ng mismong um, financial institution na yon. Kasi mm -hmm. bawal po na mag na ng uh, parang advantage mm -mm. yung iba na makita no uh -oh. anong binid niya to taas uh, ang kalang yes. ng 2,000 no cheating nga no cheating by the way ka kahit po na nagkaroon na ng public auction no kahit po nabili na halimbawa nabili na ni attorney kami yung property na, na, sa subasahan habang hindi pa po natatapos no yung redemption period na isang taon ay nananatili po ang possession doon sa original na may-ari kung gusto po kung gusto po noong nakabili doon sa public auction na malipat sa kanya ang possession kailangan niyang magbayad ng bond na parang equivalent to the use of the property for the entire year. in fact, no kahit po na ibenta na may nakabili na doon sa property, no sa public auction. Kung halimbawa si yung may-ari ng property ay nagdecide na ibenta pa ito sa iba, no, maari pa rin po niyang gawin yon although syempre subject na doon sa mga kondisyon na ang, nati, ang nakukuha lang niya doon yung karapatan na i-redeem ang property within the period no at syempre or enjoy yung property habang hindi pa natatapos yung redemption period yun po yun. Walang pagbabawal na maibenta ang property. Yes. Yeah. So, clear po yan sa mga uh, bumibili din po ng property. Tsaka, mm, -mm. Uh, ko lang po, no, doon sa pag, uh, pagbili ng property, Panyera, ah uh, makikita nyo po doon kung merong, minsan nilalagay nila kung merong um, um, nakatira, kung mm -hmm. occupied siya, o hindi. Parang ganun, yes. di ba? I-consider din po ninyo kapag yes. ka-bibili kayo. Mababa nga, mura, pero, oh. oh -oh. merong illegal occupants. Yes. Occupied. At problema mo pa yun. Ikaw pa ang magpapaalis nun. Yes. Pangalawa, attorney cam, no? Kapag ka bumili kayo sa sangla, ay, ay bumili kayo sa foreclosure ng mortgage, abay, kung sira-sira na yung bahay noon, mm. ah, yung bibili niyo yung foreclosed na, na, property, kung sira-sira ng bahay noon, yun po ang binibili niyo At yung, kung minsan, lupa na lang ang mapapakinabangan niyo So, tignan yeah. niyo po. <laughs> o, oh, obligation niyo din ang pagpapaalis kung may yeah. occupant or uh, illegal settler doon. Tama. Yan. Yeah. si Cal, si Cal Manuar. Ito muna, Banyera. Ay, Cal Manuar, sige pa niya. Ano ikaw, ikaw ang sasagot. Ay, teka, asan na ba yun? Tulungan mo ko, Anong sabi yeah. ni Cal Manoir? Gusto mo ba babasahin ko, pero ikaw ang sasagot. Kasi ako na lang magbabasa, panyera. <laughs> <laughs> Paano po yung sangla? Ano sinangla? Uh, kering carrying carry mo to attorney paano po yung sinangla na conjugal property. Then yung nagsangla lang is one of the parties. What will be the effect of the mortgage to the mortgagor and mortgagee if the mortgage property is not registered in the RD and can be mortgage uh, can the mortgagee foreclose the property po ba? Ang haba, sige panyere ko nga. English eh. <laughs> Ganito. 'Di ba? Ini-require po na kapag ka may disposition ng property, no? Uh I uh, at ito ay conjugal or par bahagi ng absolute community dapat ay kayong dalawa po di po ba yes. dapat po ay kayong dalawa ng asawa mo ang pipirma o may pahintulot at may pirma doon ang asawa mo otherwise di ba ito po ay maaring habulin <laughs> kapag habentahan maaring habulin noong asawa na hindi nagbigay ng pahintulot ah ito ay ituturing na void. Mm -hmm. Ngayon, may pagkakataon na halimbawa if you foreclose na maari po itong questionin. Why? Because walang authority yung isang asawa na na nakuha mula doon sa isang asawa. Kaya kung ikaw yung sumangla, abay dapat maghunusdili ka. Dapat ay aware ka din. Tatanungin mo sino ang may-ari ng property? Ito ba ay exclusive property ng nagsasangla o ito ba ay conjugal? Kung conjugal, hingin mo ang pahintulot, no? Mm -hmm. Dahil ikaw ang magsisisi sa huli. Although, no, yun pong pagkakautang, pwede mong singilin kahit dun sa asawa for as long as, kailangan mo mapatunayan na nag-benefit ang pamilya doon sa inutang sa iyo. Mm -hmm. Yan. Ayon, ang haba, no? Na? Ha? Pero may <laughs> sinabi siya parang hindi na rehistro? ay pagka hindi, kaya nga pagka uh -huh. hindi mo ni ay malaking problema ito kung, uh, kung hindi mo na at mayroong mga Uh, bentahan, no yung in good faith na, na nabili ito ay, hindi nag-attach sa hindi pa rin attach ang burden doon sa property oh di ba yes. kaya napakahalaga po ng pagpaparehistro ng mortgage ayun sabi naman dito mga panyero ah, panyera sabi niya Babae ano po oo <laughs> nga eh um, ano po mga kailangan kung halimbawa po ay gusto naming bumili ng property na assume balance okay mm. assume balance is pasalot di ba panyera yes, yes. So, mm. so kung yung mga ito yung uh, sale mapayaran. with assumption of mortgage. Oo, oh, oh, di ba? Yung... Hindi na mabayaran siguro nung uh, nagbebenta sayo uh, ng property at ma ito ay naka pa pala sa ano sa may bangko or pwedeng financial institution, Pag-IBIG. So pag ganito so, po, kailangan lamang po ng consent of course nung ano nung uh, financial institution o kaya no yung mga bangko or Pag-IBIG. At saka po, kailangan po nung ano may mga documents kayo na ipapasa like for example yung deed of assignment, deed of sale with assumption of mortgage, yung mga ganun po no. You have to check the requirements ments doon po doon sa uh, piling sang laan. Yes. Oh, mm -hmm. Inotify po niyo ano although wala naman pong pagbabawal para maibenta ang nakasanglang property. property yes. Pero ito po ay Mahalaga din kasi kung i assess din kasi kanong bangko eh mm. dahil ito syempre may third party na eh, paano kung walang kapasidad yung maghuhulog di ba so malaking problema po ito para sa kanila and you have to involve kasi para kung sakasakali notify them at the same time yung wag kalilimutan yung irrevocable special power of attorney with waiver of rights bakit yeah. Eh paano kung namatay yung nagbenta? O, paano o, diba? na? Oh, di ba? So malaking problema. Eh paano kung nag-claim yung mga yung mga airs, oh, di ba? Uh, so problema o, na naman problema siya. problema na siyang malaki. Ay, ang bilis po ng oras. Yes, teka lang, ito muna ang ating uh, malakas question. Ito na, ang these Age Mas malakas promo online. Sagutin lamang ang tanong ng ating announcer sa live Facebook page ng Visa at instant welcome 500 pesos na premyo. Ready? Pakinig mabuti? Eto na! Ilan taon nga bang binibigay sa may-ari para mabawi ang narimata na property? Ito may-ari po, individual. Ano po, no? Ang tamang sagot po ay isang taon na matapos po ang sale. Ayan na. Ito na. Ku Ayan. Either after registration yes. or, or of the sale or, or after the sale. Mm -hmm. Eto, Panyera, congratulations! Nanalo si Ligaya. First, ano natin to ha, parang uh, lagi siya sumasali. Mm -hmm. <laughs> Kaya nang sabi sa inyo, sali lang nang sali. Ligaya Ogues. Mm -hmm. Ayan, congratulations! Nakuha ko na ang iyong Gcash number. Thank you so much. Sa mga hindi pa po, po na sumali, ayan, hindi pa po, po na nanalo, Sali lang po ng sali. More uh -oh. chances of winning. Uh, Mystico Fontebellia. Yan ang itatopic natin tomorrow. So, meron na tayong topic. Topic talaga po. <laughs> Thank you, Mystico. Uh -oh. so, ano ba ang kwasyon niya? Mystical. Ah, mystical. Mabingi. <laughs> <laughs> mystical eh? <laughs> mystical, mystical Fontevelo. So, yun yung topic natin. Kasi yung, yung sabi niya, paano kung ibinenta sa iba, tapos nakasangla ang property. Yes. So, yun po ang tatalakay natin para may continuity. Dahil marami pong mga questions, uh, especially itong si Kal Manuar. At uh, sasagutin po din po natin. Yung sinasabi niyo pong small claims, eh, depende po kung ito ay papasok doon o kung pupunta kayo doon sa uh, collection ng sum of money. Dahil yung collection ng uh, sum of money, lagpas ng isang milyong piso. Yes. Maraming maraming salamat po sa mga tumutok na kinig at nanood sa atin. Mm -hmm. Nakasama niyo po ang mga panyera ng bayan. Ako po si Attorney Cam. Ako naman po, Attorney Rina Seco. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, tayo, Pilipino. Dos kumpanyeras.